Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Manoy Ronnie. Taong 1989. Lipa, Batangas. Noong mga panahong ito, manggagawa ng mga patalim itong si Manoy Ronnie. Halos ilang dekada na rin niya itong trabaho na minana naman niya sa mga yumao niyang ama. Magaganda ang kalidad ng mga sundang at talibong nagawa niya, kaya marami rin siyang nagiging parokyano. Para sa iba, napakahirap ng kanyang ginagawa, pero para naman sa kanya, napakadali lang nito. Ika nga ni Manoy Ronnie, hindi ang kanyang husay sa paggawa ang binabayaran sa kanyang trabaho, bagkus ay yung taon na ginugol niya rito. Ang mas nakakamangha pa sa kanyang mga gawa, ginagamitan niya yon ng mga bakal na hindi na napapakinabangan ng iba. Yon ang tinutunaw niya upang makalikha siya ng unang forma ng gagawin niyang sundang o kutsilyo. Kapag nabuo na niya ito, 2 linggo niya itong maingat na papandayin. Masusi ang kanyang ginagawa upang hindi niya ito makitaan ng bitak na maaaring makabawas sa kalidad nito. Lahat kasi ng pagpapanday noon ni Manoy Ronnie, sinisigurado niyang pulido upang ang mga taong makakabili nito, babalik-balikan siya. Sa totoo lang, hindi naman talaga gaanong kilala itong si Manoy Ronnie sa lugar nila noon. Nabago lang ito nang simulang tangkilikin ng mayayamang pamilya ang kanyang produkto. Kalimitan sa mga bumibili sa kanya ay yung mga taong nagmula pa sa ibang lugar na nagmamay-ari ng mga lupaing may nyugan at iba pang mga pananim. Magmula noon, nadiskubre ang kanyang gamit hanggang sa kalaunay marami na rin sa kanilang lugar ang nagkaka-interes na bumili ng sundang at kutsilyo mula sa kanya. Unti-unti na ring dumami ang kanyang mga kaibigan hanggang sa kalaunay nakabuo na siya ng sarili niyang manggagawa. Bagaman may mga trabahador pa noon si Manoy Ronnie, piling gamit lamang ang nalilikha ng mga ito. Kadalasan ng pangunahin nilang ginagawa ay ang mga sundang at talibong. Yun kasi ang pinakamadaling gawin. Kaya na may ipinapaubayan niya na yon sa mga tauhan niya na kanya ring matalik na kaibigan. Natutuwa naman ang mga ito kahit papaano, lalo pat alam nilang nababahagian na rin sila ng mga karunungan ni Manoy Ronnie sa paglikha ng mga ganoong uri ng bagay. Ang kaso lang, sa 3 niyang manggagawang pinagkakatiwalaan, may isa roong nararamdaman niyang may matinding pagdududa sa kanya. Dahil dito naging maingat siya sa kanyang mga ginagawa, sa kadahilan ng alam niyang nakasubaybay ito sa kanyang mga kilos. Isang umaga, habang nagpapanday siya ng punyal, bahagya naman siyang natigilan nang may marinig siyang pagkatok sa kanyang silid. Dahil sa alam niyang sila-sila lang naman ang naroon, hindi niya na yun pinagkaabalahang buksan, sa halip inabisuhan na lamang niya itong pumasok. Nang marinig naman ang panauhi ng kanyang sinabi, agad naman itong binuksan ang pinto at doon na nga tumambad sa kanya ang isa sa manggagawa niya na si Dudot. Pagsilay naman niya rito, agad naman niyang itinigil ang kanyang ginagawa, sabay tanong ukol sa kailangan nito. Nang marinig naman yon ang kanyang manggagawa, ngumisi lang naman yon habang lumalapit sa kanya. Pagharap naman nilang dalawa, biglang sumeryoso ang mukha nito, sabay wika sa kanya ng, "Manoy Ronnie, pasensya ka na't nagulo kita sa kasagsagan ng trabaho mo. Meron din kaming ginagawa sa labas. Ang kaso lang, di talaga ako mapalagay. Ilang taon na tayong magkakasama pero ni minsan hindi kita nakitang sumama sa amin sa pagpapanday ng iyong mga likha. Di ko alam kung ano ang tinatago mo o kinakatakot mo. Pero sana naman, alang-alang sa ating mga pinagsamahan, sabihin mo na kung ano ang iyong dahilan." Pagkarinig naman ni Manoy Ronnie sa sinabi nito, napabuntong hininga lang naman siya habang isinusukbit sa kanyang lalagyanan
ang martilyong nakatago sa likod niya. Sa abot ng kanyang makakaya, hindi niya binigyan ng pagkakataon ng kanyang manggagawa na mapansin ang tungkol dito. Sa lahat kasi ng gamit niya sa loob ng kanyang silid, tanging ang martilyong yun lamang ang kanyang pinaka-iniingatan. Ayon sa kanya, yon ang gumagawa ng milagro sa kanyang mga gawa na siya namang hindi nalalaman ng karamihan. Dagdag pa ni Manoy Ronnie, gawa yun sa bato ng bulalakaw at halos ilang henerasyon na rin yung pinagpasapasahan sa kanilang lahi. Naniniwala ang kanilang pamilyang humahawak dito na nagtataglayo ng isang kakaibang abilidad. Yon ang nagbibigay sa kanila ng kakayahan na makapaglikha ng mga kagilagilalas na bagay. Dagdag pa niya na, maraming beses na rin niyang napatunayan ang bisa nito, kaya hindi siya gaanong nagtataka. Maliban din sa pagpapanday ng mga patalim, maaari rin niyang gamitin sa pakikipagkombate ang martilyo sa tulong ng mga buhay na salitang napapaloob sa ipinasa sa kanyang libreta. Bagaman purong mga pamakong dasal ang tinatangan nito, nasisiguro niyang hindi doon uubra ang mga nilalang na makakaharap niya. Isipin niyo na lang, kaya niyang magbato ng walang hanggang pamako sa kanyang mga kalaban. May level din ang antas nito, depende sa nilalang na kanyang kinakaharap. Dahil sa ganoong abilidad, ni minsan hindi pa natalo itong si Ronnie sa kumbate. Marami-rami na rin siyang pinahirapang mga nilalang noon na pawang hindi man lang umabot sa kanyang ekspektasyon. Nang manawa na rin siya sa ganoong gawain, nagdesisyon siyang ibaling ang kanyang hilig sa pagpapanday. Yun na rin ang naging simula para marating niya ang kasalukuyan niyang kinalalagyan. Matapos naman niyang maalala ang tungkol sa bagay na yan, bumalik naman ang kanyang wisyo sa kaibigan niyang nagsasalita. Maraming bagay na itong binabanggit sa kanya pero sa hindi malamang dahilan tila bang wala naman siyang nauunawaan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapansin naman itong parang hindi siya nakikinig, doon na yun nagsimulang magtanong sa kanya. Pagtitigan naman nilang dalawa, agad namang ibinaling naman ni Ronnie sa ibang bagay ang paksa upang maisip ng kausap niya na nakikinig siya. Dahil dito, wala naman itong nagawa kundi ang sumagot sa kanyang mga katanungan. Maya-maya pa, nang makalabas na silang dalawa sa kanyang silid, agad naman nilang pinuntahan ang kanilang mga kasama na kasalukuyang nagpapanday. Pagharap naman niya sa mga ito, agad naman niya itong inabisuhan na makinig sa kanyang mga sasabihin. Wala akong itinatago sa inyo. Pagpasensyahan niyo na kung sa pribado ako gumagawa. Marami kasi akong bagay na iniingatan. Balang araw mauunawaan niyo rin kung noong mga yon. At isa pa, mas komportable ako roon. Ang isang pangunahing sangkap ng kalidad na likha ay ang bunga ng iyong panatag na isipan. Panatag ako sa aking silid, kaya ako nakakagawa ng mga bagay na inyong hinahangaan. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, walang kahit ni isa man sa mga ito ang tumutol sa kanyang sinabi. Maya-maya pa, pagbalot naman ng katahimikan sa kinaroroonan nila, agad naman yung binasag ni Dudot sa pamamagitan ng pagtakip sa kanyang balikat habang tumatawa. Nang mapansin naman yun ni Manoy Ronnie, direkta naman niyang inutusan ng mga ito na magtrabaho na. Matapos naman niya itong mailahad, agad naman siyang bumalik sa kanyang silid para magpanday. Sa mga sandaling yan, hindi na siya gaanong nag-isip, gawa ng ang buong akala niya, naliwanagan na ang mga ito sa kanyang mga sinabi. Subalit ang hindi niya nalalaman noong mga oras na yan, unti-unti na palang nagkaroon ng ideya si Dudot ukol sa kanyang karga. Lumipas pa ang mga araw, naging madalang na ang pagpasok nito sa kanya. Hanggang sa kalaunay hindi na yon nagparamdam. Inakala naman niyang may sakit lang yan,
Kaya para makumusta ito, personal niya yung binisita sa mismong pamamahay nito. Ngunit pagdating ni Manoy Ronnie sa tahanan ni Dudut, wala siya roong nakita. Base sa mga istorya ng kapitbahay nito, mag-iisang linggo na yung wala. Bago rin umalis ang pamilya, narinig nila itong may pinag-aawayan. Nakita rin nilang sinasaktan ni Dudut ang kanyang asawa, subalit minabuti naman nilang wag nang makialam. Matapos ang pangyayaring yon, umalis ang mga ito bago pa man sumapit ang takip silim. Dagdag pa ng iilan sa mga nakausap niya, ilang araw na nilang napapansin itong si Dudut na may ginagawang kakaiba sa bahay nito. Tuwing hapon may inuukit ito sa kanyang dingding na mga simbolong bigla na lamang naglalaho sa pagsapit ng sumunod na araw. Nabanggit din ng mga panauhing yon ang tungkol sa mga dayong paulit-ulit na bumibisita sa mismong tahanan nito. Gabi din pumupunta ang mga taong yon, kaya labis-labis na silang nagtataka ukol sa pinaggagagawa ng mga ito. Nang marinig naman ni Manoy Ronnie ang lahat ng testamento ng mga tagalugar, agad naman niyang siniyasat ang nasabing tahanan. Pinaikutan niya yon ng ilang beses, at sa pagharap niya sa mismong pinto nito, bumungad sa kanya ang isang simbolo na animoy nawawala kapag nasisikatan ito ng liwanag ng araw. Alam ni Manoy Ronnie na binabalot yon ng sabulag, kaya ang ginawa niya para yon ay mabasag, sinabuyan niya ito ng abo ng kahoy. Matapos naman niya itong gawin, lumitaw sa mismong balat ng kahoy ang mga bagay na dapat niyang malaman. Pagsilay naman niya ng malapitan sa simbolong yan, doon na niya tuluyang naunawaan ang nangyari sa kanyang kaibigan. Malimit niya dating nasisilayan ang mga ganoong simbolo sa mga tahanang binibiktima ng mga aswang. Naniniwala rin noon si Manoy Ronnie, kung hindi biktima itong si Dudut, maaari ito ang aswang na nagbabalat kayo. Ang hindi niya lang mawari noong mga oras na yon, bakit nakapagdesisyon itong ipakilala sa lugar nila ang totoo nitong pagkatao? Wala man siyang ideya kung alin man sa dalawang totoo. Naniniwala siyang isa sa mga ito ang pangunahing dahilan kung bakit umalis ang pamilyang yon. Gayunpaman, kahit maraming palaisipan ang bumabalot sa kanya, pinili niyang wag na munang makialam. Sa isip-isip niya, labas na yon sa kanyang responsibilidad, kaya hindi niya na ito dapat pang pagtuunan ng pansin. Ngunit sa paglipas pa ng mga araw, habang abala siya sa kanyang pagpapanday, may napapansin siya noong isang presensyang umaaligid, di kalayuan sa kanyang pamamahay. Dahil dito naalarma naman itong si Manoy Ronnie, kaya pasimple naman siyang nagmanman tuwing hapon. Sa kanyang pagmamasid sa paligid, may nasipat siyang isang babaeng pabalik-balik habang panay ang ginagawang paglingon sa kanyang tahanan. Medyo aligagarin nito at sa kasagsagan ng paglalakad nito, may kung anong mga kataga itong sinasambit. Nang masipat naman niya ang ginagawa ng babae, hindi na siya nagdalawang isip na yon ay sundan. Bitbit ang kanyang martilyo, mabilis niyang hinabol ito, dahilan upang tuluyan na rin yung mapatakbo. Akala ng babaeng yon hindi niya na ito susundan paglabas nila ng baryo, pero nang marating na nila ang parte ng daan kung saan wala ng kabahay-bahay, doon na siya nagsimulang magsambit ng mga buhay na salita na siya namang dahan-dahang nagiging isang espiritual na pako. Pagulangtang naman ito sa kanyang harapan, agad naman niya itong hinataw ng kanyang martilyo, kasabay ng pagsubasub naman ng babae buhat sa pagtagos ng espiritual na pako sa kanang tuhod nito. Hindi pa nakontento si Manoy Ronnie. Muli niya itong hinataw sa kabilang binti, dahilan para mapilitan na yung sumigaw. Pagsilay naman niyang naghihikaos na ang babaeng yan, dali-dali naman niya itong nilapitan habang tinatanong. Sino ka? Anong pakay mo sa akin? Huwag ka nang magkaila pa. Ilang araw na kitang napapansin dito. Kung ako sa'yo, magsalita ka na lang para hindi ka masaktan. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yan, agad naman niyang hinila ang ulo nito
upang matingnan ang mukha nito ng malapitan. Pagharap naman nilang dalawa, bigla naman siyang napabitaw sa buhok ng babae nang masipat niya ang mukha ng asawa ni Dudut. Dahil sa pangyayari, doon na nagsimulang mag-iba ang ihip ng hangin. Bigla kasing binalot siya ng mga katanungan na hindi naman niya inaasahan. Ilang minuto pa ang lumipas, nagsimula na ring magsalita ang babae ukol sa dahilan nito ng ginawa nitong pagmanman sa kanya. Ayon sa asawa ni Dudut, inutusan lang siya ng asawa niya. Wala siyang balak na saktan nitong si Manoy Ronnie, ngunit hindi rin niya kayang suwayin ang utos nito dahil doon nagmula ang kanyang kapangyarihan. Pagtatapat pa nito na, may matinding inggit sa kanya itong si Dudut na siya namang naging daan upang ituring siya nitong kaaway. Dagdag pa nung babae, iisang bagay lang ang pinapamanman nito at yun ay walang iba kundi ang mahiwagang martilyo na ginamit niya para mapako ito. Matapos namang marinig ni Manoy Ronnie ang lahat ng yon, bigla namang nabuo ang kanyang matinding galit laban kay Dudut. Hindi niya kasi sukat akalain noon na may masama palang dugong nananalaytay sa buong katawan nito. Ayon pa sa kanya, na sa ilang taon nilang pagsasama, ni hindi man lang niya ito nahalata. Isa yon sa mga bagay na kanyang pinagsisihan, kaya nakahanda siyang maituwid ito. Nang marinig naman ng asawa ni Dudut ang kanyang sinabi, labis-labis naman itong humingi ng tawad sa kanya. Nangako rin itong hindi na ito babalik pa kung sakali mang bibigyan niya pa yon ng ikalawang pagkakataon para mabuhay. Mariin din itong inilahad. Susubukan niyang kausapin ang kanyang asawa at baka sakaling magbago ang kaisipan nito. Pagkalahad naman dito ng babae, nagsimula na itong magmakaawa sa kanya hanggang sa kalaunay napilitan na rin siyang kalagin ang mga pamakong bumaon sa mga tuhod nito. Akala ni Manoy Ronnie, aalis na ang nilalang na yan, pero pagkalag niya sa mga pamako, bigla naman siya nitong sinunggaban para lapain. Nang mahulaan naman niya ang plano nito, isang buhay na salita lang ang kanyang inihip sa martilyo bago niya ito hinataw sa hangin. Dahil sa ginawa niyang yon, nagkasanga-sanga ang mga espiritual na pako sa katawan nito. Mula sa tuhod, nagsiuslian ang mga pako hanggang sa maapektuhan na nito ang buong sistema ng asawa ni Dudut. Mabilis niya itong ikinamatay, kaya sa halip na mapalaya pa siya nito, biglaan na lamang yung bumagsak sa lupa nang wala ng buhay. Pagsilay naman niya sa nilalang na yon, agad naman niya itong kinaladkad patungo sa likurang bahagi ng kakahuyan sa gilid ng daan. Bago rin niya nilisan ang kinaroroonan ng labi, naglagay siya ng pang-akit sa mga balbal upang masigurong hindi na yon mangangalingasaw. Matapos naman niya itong gawin, nagmadali naman siyang umuwi para paghandaan ang pagdayo ng kanyang matalik na kaibigan. 3 gabi pa ang lumipas, nanatili namang tahimik ang lugar nila. Ngunit sa kabila nito, maingat na nagbabantay itong si Manoy Ronnie. Alam niya kasi noong mga oras na yon na pinapababalang ni Dudut ang tensyon. Hindi naglaon. Pagtungtong naman ng Biyernes ng gabi, doon niya naramdaman ang kakaibang presensya ng mga nilalang na umaaligid. Base sa mga napapansing tagapagmasid ni Manoy Ronnie, 3 nilalang ang paparating. Kahit umuulan noon ng malakas, matyaga niyang hinintay ang mga ito sa labas ng kanyang tahanan. Basang-basa man, hindi na yun mahalaga para sa kanya dahil ang nais niyang mangyari matapos na ang sigalot na namamagitan sa kanya at sa kaibigan niya. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, doon na nga niya nasilayan ang mga nanlilisik na mga mata sa gitna ng kadiliman ng gabi. Pagsilay naman niya sa mga ito, agad namang bumungad sa kanya ang mga wangis nitong kakaiba. Bagaman napakalayo ng mga ito sa anyo ng isang ordinaryong tao, madali niyang natukoy kung sino sa mga ito si Dudut. Sa sobrang talas kasi ng 3 paningin ni Manoy Ronnie,
hindi na naging mahirap para sa kanya na matunto ng mga orihinal nitong presensya. Pagtitigan naman nilang dalawa, agad naman niyang pinaramdam dito ang kanyang galit upang sindakin ito. Ang kaso lang, dahil sa isang gabunan itong si Dudut, hindi ito gaanong natinag sa kanyang ginawa. Nang mapagtanto naman niya ang bagay na yan, agad naman niyang hinugot ang daladala niyang mahiwagang martilyo kasabay ng pagwika niya rito ng, "Ito ba ang hangad mo? Dahil sa pagiging ambisyoso mo, mamamatay ka ng maaga kasama ang pamilya mo." Nang marinig naman yun ni Dudut, di naman ito maiwasang umisi na parabang kampante itong matatalo siya. Nang masipat naman yun ni Manoy Ronnie, agad naman siyang nag-usal ng mga buhay na salita at nang magpakita na sa kanya ang mga pako sa ere, sunod-sunod naman niya itong pinagpapapalo. Walang patid niya itong ginawa, dahilan para umiwas ng walang tigil itong si Dudut at ang mga anak nito. Subalit buhat sa sobrang lakas ng mga pag-ataking yon, agad naman niyang napako ang dalawa nitong anak. Malalakas na uri ng tigalpo ang bumaon sa katawan nito, kaya bago pa man yun malapitan ni Dudut, naparalisa na ang buong katawan ng mga ito. Sinubukan niya pa yung gamutin gamit ang kanyang mga laway, pero lahat yon baliwala laban sa malalakas na tigalpong bumabalot sa mga espiritual na pako. Nang mapagtanto naman itong hindi na nito matutulungan ng kanyang mga anak, bigla naman yung humarap kay Manoy Ronnie kasabay ng pagdila nito sa kanyang buong katawan. Pagsilay naman niyang nagpapahid na yon ng laway, malugod naman niya itong hinintay hanggang sa dahan-dahan na niyang nasisilayan ang pagbabago ng anyo nito. Hindi naglaon, tumambad sa kanyang harapan ng isang gabunang napakalayo sa wangis ng pangkaraniwang aswang. Bukod sa pakpak nitong mala sa uwak, kapansin-pansin din ang napakahaba nitong mga braso. Naging butot balat na rin ito, pero sobrang liksi nito sa puntong lahat ng kanyang ibinabato, matagumpay nitong naiilagan. Labis naman yung ikinatuwa ni Manoy Ronnie, gawa ng sa loob ng ilang taon niyang pagtatanga ng mahiwagang martilyo, wala pang nakagawa ng ipinamalas ng dati niyang kaibigan. Habang tumatagal, mas lalong nararamdaman ni Manoy Ronnie ang kanyang pagmamalabis na yon ay matamaan. Di rin siya noon ganong nababahala sa kanyang katunggali, sa kadahilan ng ni isang metro, hindi ito nakakausad papalapit sa kanya. Maya-maya pa, pagtigil naman niya ng bahagya, inakala naman ni Dudut na naabot na niya ang hangganan ng kakayahan nito. Yun nga lang, nang akmang papasunggab na siya, narinig niya si Manoy Ronnie na nagsambit ng mga kakaibang kataga. Alam niyang malalakas na ang usal na yan, kaya sa halip na lumapit, napilitan siyang umatras ng ilang metro. Pagsilay naman niya sa ginawa nito, di naman niya maiwasang tumawa kasabay ng paglikha niya ng mga espiritual na pakong may pulang presensya. Bago rin niya hatawin ang bagay na yan, nagawa pa niyang tanungin itong si Dudut ukol sa nararamdaman nito. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, bigla naman yung umangil na parabang hindi nito nagugustuhan ang kanyang naging biro. Pag-atungal naman ng nilalang na yan, agad naman niyang hinataw ang mga pako na siyang naging sanhi upang mabilis nitong baybayin ng daan papalapit sa kinaroroonan ng kanyang kaibigan. Pagdating naman ng mga pakong yon sa kalagitnaang parte, bigla naman itong nagkaroon ng matinding liwanag at sa loob lamang ng ilang segundo, dumami ito ng husto. Pagsilay naman ni Dudut sa mga pakong yon, sinubukan niya pa itong ilagan pero huli na ang lahat. Naghanap din siya ng lugar na hindi aabot sa mga bagay na yon, ang kaso lang para itong ulan sa sobrang dami. Nang mapagtanto niyang hindi niya na ito maiilagan pa, matapang naman niya yung sinalubong. Akala niya makakaya yon ang kabal ng kanyang katawan, pero hindi pa man siya nagtatagal sa malaulang espiritual na sandata ni Manoy Ronnie, isa-isa na niyang napapansin ang pagtagos nito sa kanyang balat.
Maya-maya pa tuluyan na ring nabasag ang bakod at poder niya na siyang naging sanhi upang pagpistahan siya ng mga pakong yon. Pagbagsak naman ni Dudut sa lupa, agad namang pinalaho ni Manoy Ronnie ang lahat ng pakong walang patid pa ring umaatake rito. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa lugar, nadatna niya itong tulalang nakahiga sa damuhan habang nag-aagaw buhay. Hindi na rin niya ito gaanong makausap dahil sa tindi ng pinsalang tinamo nito. Aminado rin siyang malakas na uri ng atake ang kanyang ginawa, kaya nasisiguro niyang wala itong sasantuhing kalaban. Pagsilay naman niyang nagdideliryo na ang taong yon, agad naman niya itong nilapitan para tingnan. Nang mapansin naman ito ang kanyang anino, pilit naman itong itinaas ang kaliwa nitong kamay na parabang may gusto itong sabihin sa kanya. Dahan-dahan na rin yung bumalik sa orihinal nitong anyo na parang isa yun sa kanyang pamamaraan upang magmakaawa. Ngunit sa kasamaang palad, imbis na kaawaan ito ni Manoy Ronnie, minarapat niyang tapusin na ang pagdurusa nito. Gamit ang mahiwagang martilyo, walang pagdadalawang isip niyang binasag ang bungo nito. Pagsilay naman niyang patay na ang nilalang na yan, agad naman niyang kinaladkad ang bangkay nito patungo sa likurang bahagi ng kanyang tahanan. Matapos niya yung gawin, agad naman niyang tinawag ang mga balbal na umaaligid sa may parte ng sementeryong malapit lang sa kanila. Matyaga niya itong hinintay hanggang sa kalaunay na sipat na niya ang pagdating ng mga ito. Pagharap naman ng mga nilalang sa kanyang kinaroroonan, agad naman niya itong inutusan na iligpit na ang mga bangkay na naroroon sa kanyang tabi. Pagkarinig naman ng mga balbal sa kanyang sinabi, nagmamadali naman itong hinila ang mga labi papalayo, kasabay ng mabilis nitong pagkaripas ng takbo patungo sa kakahuyan. Sa pagkawala naman ito, agad namang pumanhik si Manoy Ronnie sa loob ng kanyang tahanan. Paghiga naman niya sa kanyang silid, muli niyang sinariwa sa kanyang alaala ang mga mabubuting ginawa ng kaibigan niyang yon sa kanya. Masakit mang mamatay yon sa kanyang kamay, wala siyang magagawa kundi yon ay tanggapin. Magmula noong nangyari ang insidente, naging mapagmasid na siya sa kanyang mga kaibigan. Awa naman ng Diyos, si Dudut na ang huling nagtraidor sa mga ito. Ayon sa kanya, na hanggang sa pagtanda niya, hindi naging matahimik ang buhay niya dahil sa mga bangungot na ibinibigay sa kanya ng mga napatay niya gamit ang kanyang mahiwagang martilyo. Okay. Opinyon ko sa kwento. Hindi ko lang masabi kung anong klase ng mutya ba to o biyaya ng engkanto o ng mga anghel yung tinatangan ni Manoy Ronnie. Kasi ako sa tanang buhay ko, ngayon ko lang narinig to. Pero alam ko meron na tayong ganitong kwento rin eh. Pangalawa na to kung di ako nagkakamali. Tapos yung kanya yata, parang na-forge yung martilyo na yon na may nakabaong mutya. Diba? Sa pagkakaalala ko lang pero hindi ako 100% sure dun. Pero dito naman sa estado ni Manoy Ronnie, hindi niya binulgar eh. Ultimo yung nagkwento, hindi rin binulgar. Tsaka tansya ko rito kay Manoy Ronnie, masyado tong masikretong tao. Diba? Yun lang yung nakikita ko pero syempre, merong punot dulo tong ganitong klase ng kwento. Kaso lang, ito na yung binigay sa atin yung pinaka-highlights na ako, nag-e-expect ako na kahit konting flashback lang ng buhay ni Manoy Ronnie noong panahong kabataan niya pa lang, bago siya nagsimulang maging isang panday, doon na kwento naman yun, pero yung kung paano niya tinangan yung martilyo na yun, parang walang nabanggit sa kwento. So para sa akin, yun lang yung pinakabitin sa buong kwento na to, pero ang angas nito kung naging series to. Kahit pagpalagay na natin mga 5 episodes. Kasi yung mga nakalaban dito ni Manoy Ronnie, parang mga baguhang gabunan lang eh. O malalakas yun, di natin pwedeng maliitin. Pero iba pa rin kasi kapag yung sobrang tanda ng gabunan
o yung mga amalanhig, maranhig, pag ganong level na yung makalaban ni Manoy Ronnie, feeling ko kayang-kaya nilang saluhin yung mga pako na pinapakawalan nito ni Manoy Ronnie. Kasi nasa spiritual lang siya na form, yung mga ganong klase ng nilalang, matindi rin yun eh. Diba? So, di ko lang alam kung gano'n nakataas na antas yung nakalaban ni Manoy Ronnie kung saan siya pupulutin. Pwedeng manalo siya, pwede rin hindi. Pero syempre, alam naman natin na sobrang masikreto ni Manoy Ronnie. Baka hindi lang to yung tangan niya. Baka mayroon pang mas matindi. O baka kinalugdan to ng anghel o ng matinding diwata. Yun lang, medyo question mark tayo sa buong kwento, pero overall, napakaganda nito. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.